ah, yung tiga-agusan na vlogger nila. O, oh, na babae. Oh. Ano pangalan nun? O, oh, pasyal, na, pasyal yun doon sa kingdom. Ah, ganun ba okay. yun? picture pa siya doon. Ah, ganun, na, Nagpupunta pala sa kingdom itong si Jamal mo dati. Ganun, ganun ba yun, Sir, Sir, Sir <laughs> Jay? Yung nang ano mga kababayan, binanatan nitong si Sir Jason sa itong si Jam Magno. Dapat po ata magsama-sama itong si Jam Magno, itong si Risa Hontiveros, Lisa Araneta Marcos, Migs Nograles, Yeda Romualdez. Siyan dapat ang magkakating. No? Sila po talaga ngayon nang nakikita nating uh, sa ating bansa. Eh. <laughs> Dito po sa video na ito mga kababayan, iisa-isahin. Nitong si Sir Jason sa kung bakit po tayo, kung paano tayo umabot dito sa Liwasang Bonifacio, ha? Ano yung mga uh, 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 naging dahilan, ha, uh, nag-trigger sa ating mga kababayan uh, para magtipon-tipon dyan sa Liwasang Bonifacio? Kasi po eh talagang sumusobra na po uh, ang uh, ginagawa nitong administrasyon na to. Majority po sa mga nagsasalita dyan sa ano, dyan sa rally na 'yan eh kung ating uh, titignan ang kanilang mga pinaglalaban sa mga nakalipas na panahon, hindi pa po natin sila uh, nakitang lumaban na para doon sa para doon sa mga politiko na mayroong vested interest ika nga. Ah, kadalasan po nating nakikita yung mga tao na 'yan, yung mga personality na 'yan. Pag lumaban po pagka lumabas 'yan sa daan at sumigaw sa daan, ang pinaglalaban po ng mga 'yan ay eh, taong bayan. Ha? mula noong uh, itong si dating uh, pangulong Rodrigo Duterte kinol out po niya itong mga crocodile diyan sa Uh, batas ang pambansa na buksan ang libro dahil ang ginagawa po ng mga congressman na yan eh liquidation by certification kahit gumasta pa po sila ng sangbilyon sisertifikahan lang po yon ng mga congressman at wala na pong maraming tse, -tse usapan at uh, doon sa pagtatanong nitong si Ka Eric kaugnay sa travel expenses nitong si uh, Martin Romualdez Ha? at uh, uh, umabot po sa prangkisa at ngayon dito kay Risa Montiveros eh yung uh, mga uh, victim survivor ha nitong si Risa Montiveros na tinatalakay dyan sa Senado Pagsusunod-sunod rin po nitong si Sir Johnson sa at, at dito po natin makikita mga kababayan na talagang uh, purong panggigipit uh, ang uh, ginagawa ng administrasyon na to para dito kay uh, Pastor Apollo G. Buloy. Bago po natin umpisahan ang ating talakayan, eh gusto ko muna pong i-shout out itong mga bagong member sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po ng pagpapamember sa PHFP. Mapapadami na po ang bili natin ng kape nito. Shout out kay kay uh, Ma'am Mariel Porton, ay kay, kay Ma'am uh, Esther Almohela. Shout out po sa inyo kay uh, Sir PMS. Shout out po sa inyo Sir kay Sir uh, Jesse Perez. Shoutout po, ang daming bago ah. Anel uh, Ebasa, shoutout po sa inyo. Johnny Borong, shoutout po sa inyo. Yun po ang mga bagong member. Napakarami po natin ngayong uh, bagong member dito sa PH Update. Dito po, sobrang mura lang po ng membership natin. No? Uh, anytime naman, kung gusto nyo pong i-cancel yan, eh, pwede nyo naman pong i-cancel. Pero sobrang mura lang po yan, pangkabihiga nga. <laughs> Ayun na nga no mga kababayan, bago po tayo dumako dito sa mga banat, itong si Sir Jason sa Napasadaan po natin ng mabilisan itong uh, mga uh, punto de vista nitong si Sen. Riza uh, Honteberos. Ang sabi po dito sa report ng uh, politiko, embattled religious leader Apolo Buloy is willing to attend the Senate investigation on his alleged abuse if he provided with, uh, among others, a private jet and five-star accommodation. Risa Honteberos on Monday, March 11, shared the demand that Kibuloy made to the Senate Committee on Women Exchange for appearing in its probe. The panel which on the lead has issued a subpoena for Kibuloy to attend the investigation. First time ko lang makarinig ng ganito sa totoo lang. <laughs> Madam, talagang ganyan. Minsan, kailangan mo ma-first time. Ganyan talaga yan. Lahat naman tayo eh talagang uh, nakakaranas ha ng first time sa iba't ibang mga bagay. At least, ayun, hindi ka na bago. Kasi malamang sa malamang, yung mga susunod na ipatawag niyo sa Senado, lalong-lalo na kung yung uh, uh, chairperson ng committee eh meron ng uh, verdict doon sa taong ipapatawag nila, eh manghihingi po talaga ng uh, ang tawag dito, manghihingi po sila ng ano, ng uh, kondisyon. First time kong makakita ng ganito sa totoo lang. Ah, dinaig pa ni Pastor Kibuloy ang sampung utos ng Diyos. Ang masasabi ko lang dyan, bakit Senado ang mag a sa kanya? Hindi Senado, Madam, Madam, uh, Madam Chair. Yan ang hirap dito mga kababayan eh. Isang palpak lang sa Senado, buong institution pwede pong kalad ka rin. Yung pwede nilang sabihin na, uh, bakit ang Senado ang, gustong uh, ang uh, mag-adjust dito? Mga kababayan, kung pwede lang bumoto yung ibang mga senador, hindi na po ubra yung contempt na yan itong si uh, Senator Rizontibir. Sa totoo lang, kung makakaboto lang itong si Jingoy Estrada, kasi may bayag po yan eh, di kagaya nitong si JBR ito. Ah, kung uh, pwede lang bumoto itong si Senator Bato de la Rosa, tapos na po. Yung eight member, tapos na po. Nakakuha ng kumpletong pirma dapat itong si Senator Robin Padilla. Kaso hindi po pwedeng uh, pumirba yon dahil hindi naman sila kasali Ah, hindi po sila membro ng komite nitong si Senator Risa Hontiveros. At dito po sa bahagi ng video natin na to, eh, pasadahan naman po natin itong uh, request uh, ng mga kasama nitong si Senator Risa Hontiveros na padaluhin na lang dyan sa hearing itong si Pastor Apollo Buloy via virtual appearance. Ah, yung mag-zoom -zo na lang. Eh, siyempre, eh, re-reject po yan nitong si Senator Risa Hontiveros. Arugante nga eh. Gusto niyang ipakita ang kanyang uh, power na kung saan pagka sinabi niyang uh, kibuloy, Pumunta ka sa Senado, kailangan mong pumunta. Talagang piniflex po niya yung kanyang muscle. Ah, yung mga ganyang klaseng politiko mga kababayan, eh, dyan po galit na galit yung ating mga kababayan. Pagka yung uh, mga ganitong klaseng politikong kagaya na itong si Sen. Risa Ontiveros, na akala mo kung sino. Ah, feeling entitled po talaga siya sa totoo lang mga kababayan. Ah, naiintindihan din ng ibang mga senador na kung sakaling dumalo dyan, itong si Pastor Apolo Kibuloy dyan sa pagdinig sa Senado, nahihiyain nyo lang siya dyan. Ha? Matakin mo, mga kasama mo na sa Senado ang nakikiusap sa'yo. Risa, ano ba? Ha? Padaluhin na lang natin via virtual appearance. Ang sabi po nitong si Senator Risa Ontiveros, ha? Senator Risa Ontiveros thumb down the proposal of some of her colleague to allow embattled Pastor Apollo Kibuloy virtually attend a Senate committee investigation into the alleged sexual abuse in the kingdom of Jesus Christ. Iisipin niyo mga kababayan, nakikiusap na yung mga kasama niya sa Senado ah, para padaluhin na lang via Zoom itong si Pastor Apollo Kibuloy. Yung pagsagot niya sa personal at yung pagsagot niya via Zoom, parehas lang yun! Diba ho? Kung talagang gusto mo lang marinig ang ang panig, ha, ang side nitong si Pastor Kibuloy. Eh, more than enough na 'yung ano, zoom kasi makikita mo na makakausap mo na, o oh, baka crush mo siya. Kaya ah, baka fan kanya. Kaya gusto mo siyang makita in person. Ganun po ba 'yon, Senator Risawante Lerros? Bakit gustong-gusto mo siyang makita in person itong si Pastor Kibuloy? Kasi ah, Senator Risa, ha, ang labuho nun. Mga kasama mo na sa Senado ang nakikiusap sa'yo na please, ha, ah, wag na natin palakihin tong gulo, dumadami na ang tao sa liwasang Bonifacio. <laughs> Tapos pupunta, pupunta pa bukas si tatay di dyan. Ha, ah, dumadami na ang tao sa liwasang Bonifacio, Senator Risa Ontiveros, tigilan na po natin yan. Ha, ah, yun po siguro ang gusto nga uh, mangyari ng ating ibang mga senador. Eh, pero itong ating uh, super entitled at uh, nag-flex ng kanyang eh, uh, muscle, ah, talagang Jack niya po yung idea na padaluhin na lang via virtual conference itong si Pastor Apollo Kibuloy. Ngayon naman po mga kababayan, eh, dumako tayo dito sa nakita natin. Napakarami po talagang ganap ngayong araw na to. Diba? Yan ang sinasabi natin mga kababayan. Sulit na sulit po yung 40 pesos nyo. Sa naabot yung 40 pesos nyo para sa mem membership sa PH Update, hindi na po kayo titingin sa Facebook. Ako na pong maghahatid sa inyo sa mga latest na kaganapan sa ating bansa. Tamad po ba kayong mag-scroll-scroll at hindi nyo makita yung mga hinahanap yung balita? Punta lang po kayo kay PH Update at mag-member kayo. Sigurado, ha? sulit yung pagpapamember niya. Sen. Reza Hontevero said on Monday, March 11, that she would pursue the issuance of an arrest, arrest order against Kingdom of Jesus Christ, KOJC leader, Apollo Kibuloy. Should there be a failure to overturn the Senate panel contempt order? Eh, expected na yan. Ito pa naman si Senator Risa Honteberos. Mahilig po kasi mag ano yan, mag uh, grandstanding. Uh, yung ginagawa niya po sa ano, dyan sa Senado, grandstanding po yan mga kababayan. Wala na pong bago dyan. Ah, talagang uh, palala kung, kung pwede lang po niyang mas palakihin pa yung issue na yun, palalakihin po niya yan. Sa totoo lang, itong si Senator Risa, sa pagkakakilala natin dyan sa senadora na yan, kung pwede lang uh, idamay lahat ng pwedeng idamay dito sa issue na to idadamay po niya mga kababayan. Ah, di ba nga yung uh, takbo ng ano, takbo ng investigasyon, papunta kay Tatay Digong, ah, kaso hindi lang po binili ng ating mga kababayan. Ah, kaya po bigla silang uh, uh cambio pa atras noong naririn, uh, nakakatanggap sila ng backlash kaugnay doon sa Asian itong si Alias Rene dito doon sa mga armas na bin, daw nitong si Tatay Digong galing doon sa Glory Mountain. <laughs> uh, ibang klase po. Kung pwede lang niyang idamay pati itong si di ba pati itong si Vice President Sara Duterte, eh, dinamay na rin po nitong si ano, nitong si Risa Hontiveros. Sinandalaw daw nitong, nung, uh, resource person nitong si Risa Hontiveros. Yung resource person nitong si Risa Hontiveros, dinamay na rin po itong si VP Sara. Sa totoo lang, itong investigasyon na to na kinakandak nitong si Risa Hontiveros in aid of legislation, lahat na konektado sa mga Duterte, kung pwedeng ihabla, pwedeng idawit, at talagang idadawit po nilang lahat. <laughs> si Alias Rene, parang Parang uh, sintu, -sintu po eh. <laughs> Pinabit-bit pa kay tata, hindi mga arma. <laughs> ay na nga mga kababayan, pakinggan po natin itong si, ano, itong si Sir Jason sa, ito po. Pinabati ko muna ang lahat ng nakasubaybay sa iba't ibang vlogs na nakaere, lalong-lalo na yung mga vlogs uh, ng SMNI, DCAR at iba pa. Magandang gabi po. Tinatanong ako kanina, nung isang pasayero, ano bang pinaglalaban ninyo? Mm. Sabi ko sa kanya, ikaw, ano ba ang dapat ipaglaban mo? Sabi ko sa kanya, gusto mo ba na si Marcos ay manatili habang mapa matapos yung isang kidney niya? na naiiwan sa katawan niya. Gusto mo ba na ang sumunod sa kanya ay si Mr. Tambalaslos? Dalawa kasi ang importante malaman natin sa gabing ito. Number one, pilit at pilit nilang isinusulong ang Politicians Initiative. No to Chacha! Pilit po nilang isinusulong tapos iba-iba ang sinasabi ng Comelec. Sabi hindi po pwede. Tapos kanina sabi na naman baka po pwede. Ibig sabihin talagang meron hong intensyon na sa ayaw at sa gusto ng mamamayan ay susulong nila yung pagbabago sa saligang batas. Ano ba ang saligang batas ang gusto nilang baguhin? Ang pinapaliwanag nila sa atin gusto daw nila economic cha-cha. Yung babaguhin daw yan, para nang sa ganon, makaganyak ng mga dayuhan na mamuhunan sa ating bansa. Hindi ko ninyo na ang inyong lingkod po ay dating miyembro ng business at economic reporter ng bansa. Araw-araw kausap po namin ang mga dayuhang ninegosyo. Walang problema sa konstitusyon. Ayun. Ang problema... Yung mga crocodile. Yun yung pabago-bago ang patakaran. Halimbawa na, noong panahon ni Ramos, nauso yung BOO, yung build, operate, and transfer, build, operate, and own. Ang problema noon, yung mga mga kapital na dayuhan, hindi pa nagsisimula, Hinihinga na ng 150 million. So, wala. Ganon din po ngayon. Araw-araw nagpapalabas ng press release ang Presidential Communications Office. Sabi nila, bilyones ng dolyar ang naipangako na ipapasok sa Pilipinas. Puro pangako nga wala pa hong pumapasok kahit kusing. Bakit? Sino ang mag invest sa isang bansa na unang-una, may problema ka sa presidente, hindi mo alam kung nasa tamang pag-iisip o hindi. <laughs> Yan ang haba sinasabi natin. Yan ang problema po talaga. Hindi natin mawari, hindi natin matansya na maayos kung uh, kumusta ang uh, ang kalagayan ng ating Pangulo. Pangalawa, ah. may tiga panday ka ng batas na ang gusto nila, abay, kasama kami riyan. Ah. <laughs> Bahala kayo <laughs> Nung isang araw nga, hindi na ako nakapagtigil. Kasi, magmula ko nung nasa Australia siya, ang palaging nasa speech niya, We are at the forefront of another world war. Palagi niya pinagyayabang yun, Pilipinas, ika. Kung baga sa mananabong, nanguurot ng nang, nanguurot ng gera, lumalayas naman ang tinamaan ng Buenas. <laughs> oh. Ayun. Pumunta sa ano, pumunta sa Germany. Mamaya pag-usapan natin yan. Pero gusto ko lang balikan yun sa PI. No? Hindi po putang ina, ha? si politician initiative. Bawal daw kasi magmuray. eh. Oh. Ah. <laughs> Pwede litsingyawa, di lang putang ina. No. Yeah. Pwede rin puta ni Dana na rin kapampangan. Huwag <laughs> lang putang ina. Kasi masama yun. <laughs> anyway, yung BI na yan, yun nga ho, ang dami nilang palusot. Pero ang totoo lang yan, gusto lang nilang makupo yung pamunuhan. Ayun. Simple yon lang yon eh. eh. Malinaw ang salingang batas. At sabi nila, o oh, sige, pwede naman yung constituent assembly. Bakit hindi? Para makatipid-tipid. Di ba? Goldo. Hindi naman sila nagtitipid. Gastos ng gastos, lipad ng lipad eh. Diba? Masasamit si Sir So, pwede yung constituent assembly. Pero pinipilit nila na kinakailangan umupo yung Kongreso at yung Senado ng isa at boboto ng isa. Eh natural, paano mananalo yung mga senador? 24 lang sila. 316 yung, yung sa mga kongresman. So, yan ho ang gusto nila. Ah, uh, pa, kumbaga, pataksil, no? Pataksil. Gusto nilang baguhin ang saling ng batas, kunyari, para makaganyak ng mga kapital, pero ang totoo niyan, ang talagang layunin nila ay mabago ang sistema ng gobyerno para manatili ang Marcos Romualdez Araneta. No to term extension! Pagka nagtagumpay sila... Yun po kasi pakay nila eh. Ah, yung term extension. At uh, tanggalin sa ano, tanggalin sa equation itong mga Duterte. Yun po talaga sa totoo lang. Uh, automatic tanggal si Sarah. For sure. Kasi mawawala yung posisyon ng vice presidente Ayun. na inihalal nating lahat. Automatic mawawala yon. Presidente, magkakaroon ng prime minister. Wala na yung vice president. So, importante na bantayan ito. Kaya nga, noong nagsimula yung kanilang panggagastos, <laughs> yung maintindihan eh, kung, kung ito talagang totohanan na People's Initiative at saka amendment sa saligang batas, ang dami lang tinatago. Sabi na noon, walang sulan, walang bayaran. Sabi naman ng isang vlogger nila, hindi, honorarium yan ah, yung tiga-agusan na vlogger nila. O, oh, na babae. Oh. Ano pangalan nun? O, oh, pasyal, yun doon sa kingdom. Ah, ganun ba oh, yun? Papicture pa siya ron. Ah, ganun, na, nagpupunta pala sa kingdom itong si Jam Magno <laughs> dati. Ganun, ganun ba yun, Sir, Sir, Sir Jay? Matindi. Oh, hindi. pero ngayon mukhang nagbabalik loob. O, oh, di ba? Kamakalawa, iba ng post niya. Oh. Uh, baka nauntog na, okay lang. Ayos Ay, so, lang yun. Tao naman nagbabago, di ba? Oh. Uh, pero, kita nyo, ang dami nilang estilo para malinlang. Ang word is linlang. Number one, nagpaayuda sila. Kunyari, tatanggap kayo ng 3,000. Tapos, dadaan ka sa kanto, babalik mo yung 3,000, ang matitira sa iyo, 300. Uh, ganun ang ginawa nila all over the country. Grabe. Uh, tapos, nag-budget sila para matiyak na may prebisito sa Comelec, 12 billion. <laughs> tubig, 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 tubig! Nag-budget ng 12 billion, Mismo si George Garcia, hindi niya alam, may 12 billion siya. <laughs> o, di ba? Yun po, Matindi Don. Bigla lang sumusulpot yung mga budget sa mga ahensya. ah Hindi naman po rin request ng DSWD, DPWH. Hindi po sila nagre-request ng budget, Comelec. Ah, Wala pong request-request. Basta pagdating ng budget, magugulat na lang sila. Ay, meron pala, ta pala tayong ganyang kalaking pera. <laughs> Ibang klase. Tapos, Nag-budget sila ng 26 billion para sa DSWD. Mismo DSWD, hindi nila alam, may pondo sila. In other words, mabut sana kung daan libo lang yung, yung sinisafety nila eh. Billion. Gagawa sila ng uh, hakbang, hindi lang para mabago yung konstitusyon, kundi pagkakapirahan pa. Hindi mo pera yan! Ang daming nabisto eh. Diyan sa PI na yan. 12 billion sa Comelec, 26 billion sa DSWD, at 127 billion sa DPWH. Hindi rin alam ng Department of Public Works and Highways na meron pala silang perang ganon. Pero lahat yan, pwede lamang ilabas sa pamamagitan ng tanggapan ni Speaker Romualdez. Grabe. O, eh. Only to be released. Nagsimula sa gobyerno sa DSWD. Alam ko by heart lahat ng programa ng kagawaran ng kagalingang panlipunan at pagpapaunlad. Yun ang Tagalog ng DSWD. Kaya, pati yung undersecretary, hindi alam na meron silang 26 billion. At ang nakalagay pa sa kondisyon, pwede lamang magamit yan ni Speaker Romualdez. Ni hindi ang DSWD. Grabe. Ganun din po, yung pondong 100 million, uh, billion may get ng DPWH. Eto pa, baka hindi nyo alam. Ang Speaker of the House ay si Martin uh, Ferdinand Martin Romualdez. Ang pondo, pag kinumpas ni Martin, lalabas yan. Pero hindi lalabas kung hindi lalabas ng kanyang asawa. Ang chairman ng Committee on Accounts ay asawa ni Martin, si Eda. Company Union! Sa madaling salita, ito ay conjugal corruption to its highest level. Ayun. Open the books! Imagine. Pinuputol, pinuputol, putol ko na po para yung uh, dire-direcho yung pakikinig natin dito kay uh, Sir Pati yung dating sa malasakit. Yung pag nakasakit ka, tapos kailangan mo ng tulong, tatakbo ka ng malasakit. Hindi na malasakit ngayon. Kailangan dumaan ka sa opisina ng lingap. Ay, anong tawag nung kanilang party Tingog, tingog, sir. Tingog. Tingog. Oo. Oh. Muna. Huwag magkasakit mo. Huwag matumog tingog. Oh. Tapos, ganyang kakapal yung kailangan nila. National ID, barangay clearance. Murag sila'y plano manabang ba? Noong magsalita ang dating Pangulo Rodrigo Duterte sa programang Gikan sa Masa para sa Masa. Simple lang ang panawagan ni Presidente Duterte. Let us be accountable sa tao. Ay, sabihin natin, paano natin ginastos? Wala namang masama eh, pera ng gobyerno yan. Basta sabihin natin, paano nagastos? Paano usaan ginastos? In other words, mag-liquidate. Correct. Doon ho sila na sumama ang loob. No offense meant sa mga kapo ako Manilenyo manila Manil o mga Tagalog. Pero sa tagal-tagal na naging presidente ni Digong, hanggang ngayon hindi pa rin maintindihan ng iba, lalo na yung mga pulitiko, pol yung bisayan humor. Pagkatapos po nung programang yun, napakinggan ko, napanood ko, nagpo-programa si Doc Lorraine Badoy at saka si Eric. Celis. Ah, si Natural yun, pag nagpo-programa ka, may mga tip, may mga tumatawag. So nakatanggap sila ng tip about the travel allowance of Congress. Ayan. Ang problema, si, si Eric nakatanggap, ilonggo. Si Miss Badoy, gikan magyapon ni Kutubato, bisaya, gyapon. So, pagkatanggap ni ba ni Eric, They long go in him. Siya long go na, makabaton ka sila. Paul, Damu Damo kwarta sinay, 1.8 billion. Gin, kadamu damo sa kwarta, lilintian. So, ang pamangkot na da, gin, gin, gasto ni, o sinay, etagalog Tagalog, uh, programa. Akala, ini-expose, sa, kasi pag, pag sa Tagalog, ni literal mo yon. Pag sa Bisaya pa, hasta tandaghan ang kwarta, hindi yun, eh, mo siya manipaggasto. Di ba? Wala namang masama yun eh. Pero sa kanila, nung tinagalog kasi nitong dalawa, hindi inayos yung kanila mga dila eh. Sinabi nila, Uy, may kwan, tanong natin, 1.8 billion? Paano ginastos yun? Saan ginastos yun? Sumama ang loob nila. Alam nyo bakit? Mm. Hindi dahil sa tanong. Dahil sa nabisto, ganun pala sila kalaki. Ha? Ah? misya pag gusto niya tagalugin yung yung kanyang gusto sabihin kasi bisaya siya. Bistiso waray, bistiso muslim, bistiso bisaya. Nag-iiba. No? So, at ang bunga kala talaga, ako, ang bunga kala ko, 1.8 billion. Abay, nung lumaon nag-imbestigasyon, hindi pala ganun kalaki. 2.66 billion pala. Grabe. Hmm? Hindi mo pera yan! Kasi hindi tama yung kwenta nyo, 1.8. 2.66 billion pala. Oh. Kulang. Kulang. Ngayon, uy, na siguro narinig nila yung sigaw ng tao. Yung hindi mo pera yan na sigaw, pinatawag nila yung staff sa opisina ni Eda, ni Mrs. Romualdez, Committee on Accounts. Hindi totoo yung pinagsasabi ni ni Eric sa kanil Lorraine. Ito, 39 million lang na gastos namin. O, di ba? Mas maganda. Maganda pakinggan, di ba? In other words, may nawawala pa na 2 billion And 27 million buksan mm! hanggang sa mabisto-bisto na kaya pala ang lalakas ng loob nila na hindi sumagot dyan sa ating panawagan na buksan ng libro kasi meron silang joint resolution number 10 na simple lang. Halimbawa ginastos niya 34 billion I hereby certify that Ayun. I spent 34 billion. Yun nga mga kababayan, yung liquidation by certification. Wala na pong resi-resibo. yung po ang problema natin sa mga sa ginagawa nitong uh, ating House of Representatives. Sa, kahit sa Senado, ganyan po ang kalakaran. So, Luis, mga kababayan, mag-ingat po kayong lahat. To God be the glorious talabista, baby. Maraming salamat po. Ingat po kayo.